Magandang hapon na naman ulit. Andito na ba yung mga pamangkin natin ngayon? Ito si pangalan na nga. Ma? Itong bata, Tiperlin ba? Si Saysay. Tapos ito naman yung niluto natin. Kulang na lang siya ng cheese para pwede nang tikman ang napakasarap kong spaghetti. At ito naman yung mga niluluto pa din ni Mama pero tapos na. Nakakaawa yung magbe-birthday bukas kasi siya pa yung nagluto, siya pa yung nagtatrabaho dito. Yung magbe-birthday. Ma, ilang taon ka na bukas, Ma? 64 lang. Oh, bukas magsi-64 na siya. Tapos kung may gusto kayong regalo sa kanya bukas, send nyo lang sa GCash ko. Ang GCash ko mamaya, andyan oh. Nasa ibaba, ay nasa itaas mamaya GCash ko. So ngayon, ito na lang kulang natin cheese. Cheese na lang kulang natin sa spaghetti natin. So yun pala, yung kapatid ko dumating na, pero andun pa sa labas. Para lang tayong rapper nito, ang bilis-bilis natin magsalita. Oh, hello guys, ito na pala yung kapatid ko na dumating na. Pa, naabot na jud ko pa. Shout out pala kay Arlene. Tapos yung pwede din kayong mag-subscribe sa YouTube channel niya na Arlene Galon. Arlen Galon. Tagal nating nabuksan yung cheese. Oh. Wait lang. Oh, ito yung isang pamangkin ko na si Cara. Cara, bless kuya. Say hi to my vlog. Kiss kuya. Oh, ito din yung isang pamangkin ko, Chick Cam. Bless kuya. Good girl, Chick Chick. Oh, ito rin yung isang pamangkin ko na mas matanda pa sa akin. Bless kuya. Ngit-ngita ni mo yoy. Oh, manatay na na. Pa, naabot na jud ko pa. Di pangita man ko nimo no, naabot na jud ko pa. Ay, nagkalabog pa jud ko. Ito guys, marami na po ngayon dito kami sa bahay. Kara, nagatas, sa nagagatas? Ampay sa Nagatas bitaw dyan? So ngayon, kailangan na natin itong shake-shake. Mas i-prepare pa yung bulan. Alas may tibad to. Tutuglaak. Awak ka din yung ikisit. Silang yun? Pa, kasi tira si mong ano pa? Si mong meme. Ha? Kasi tira si mong meme. Tuon dito sa Roldo ba? Unya to. Unya ba to? Mingkuplot na ba? At ito guys, tapos na lahat. Magkano mga bata? Asan ko Arlen? Naligo na? Wala pa. Nangita pa ko